Malagko ka na di magkakuan. Malagko. Di magkakalit. Police time. Okay, Raisa. Pinagkakala para sa Mauday ako balik. Pinahon mo yung ganda. Candy style. Candy style sinra po ini. Kamusta ba sabihin mo? Yan na. Type C. Karalang pa. Dili ako. Okay na charger ko. Hindi na kumali na makasapat yung kong kwarto. Ay, may